tema tamon yan ay yung sa pre-construction conference po. Ano? So kung saan pag-uulayan taigdi, itong mga responsibilidad at function po ng ating volunteers. Ano po? So, pira po ang volunteers taigdi. Pataas daw po ng kamay ng volunteers na. Mga volunteers? Volunteers natin na? Anong position mo, sir? Pero ako sa volunteer lang. Volunteers. Community volunteers. Community volunteer. Mga community volunteers. Ako masaya. Ate, ano mga? Ako pang CSMPS. Ikaw ang chairman. Pasensya na ka, chairman. Tata ka lang. Mga volunteer lang sa bayan sa Chairman, ikaw po. Kalahi. Ikaw? Bookkeeper, ma'am. Ayun. Sec. Bookkeeper. Secretary? Tema. PT talaga. Okay, si PT. PPT. Isa pa. Uyo lang yun ha. Si Bak. Tura si PIT, MIT, AIT. Si May Alice. Judy sa baba. Nasa baba. Nasa baba. Ay, si MIT ta. Nasa baba. Monitoring Inspection Team. PIT, Project Implementation Team. Dapat ka ako kaya sila dita. Ano ta? Sabihin ta si mga function ninda, si rules ninda during training pa-implementation ta. Ano dahil para aram po ninda kung ano yung kailangan nilang gibuhon training may masimula lang kitang patrabaho. Kasi baka mamaya mahirapan tayo sa kanilang gibuhon si mga gibuninda. Kasi maperma po sinda sa mga dokumento. Ano sila maperma kung hindi nila alam yung papermahan po nilang dokumento. Kaya dapat po rin, sana po taigdi ang sa tuyang volunteers. Kaya lang si chairman, si PPT, si PT, si BAC. Si BAC, during implementation, wala man na siya, hindi na masyado ang BAC natin. Ang kailangan natin dito, si chairman, MIT, PIT, AIT, bookkeeper, siyempre ang council. Ano po? So, sino yung mga may copy na ng volunteers natin? Wala man dito. Yun yung volunteers mo, may copy ka? Sa drive. Alis na pag nasa kapo na siya. Kalagay. So, pera po hindi ang matrarabahong labor. Labor? Mga labor. Ikaw bang kailan ko yan? Dahil nag-breaking nga po. Okay lang. So, sa tanod ka, siya lang. Ayun, tanod po yan. Duwan tanod, tatlong tanod ang matrabaho. Ayun po. Okay. Tapos, si Kuya isa, dalawa, tatlo. Sa volunteers ka, si Kuya. So, ikate, matrabaho ka. Sino po ang timekeeper nyo? Lani. Iya po. Si Agam ko, ma'am. Timekeeper? Si Iya Agum po. mo? Yes po. Oh, dapat na andito siya. Kasi di-discuss natin yung form. May gadan kay kani, ma'am. May ganan. So, kailangan ang timekeeper kasi malinaw magsulat, naiintindihan. Iya po. Yawan man ako, ma'am. Okay. Baka ikaw man yung mag-ibo. Pwede man. Kabangan nyo na lang. Opo. So, kailangan kasi dapat andito sana itong ating mga volunteers. Dahil siyempre, simula proposal, implementation, hanggang matapos, dapat na andyan yung kooperasyon ng volunteers. Hindi lang po sila isinulat. Hindi lang po sinilagay sa papel. Tapos na. Hindi po pwede yun. Dapat, sa simula, nagpa-participate po sila. Anytime, pwede po kamong babuan ng mga regional na ating mga officer at PMO. Ay kung hindi man sila nag-a-attend, paano nila masisimbag ang kahaputan ng mga bisita ng halit sa region, halit sa national. So dapat lang dito po, nag-a-attend sila para sa yung self-confidence nila pag atubang sa tao,
pagsimbag, pakikinig, maghapot, dahil na sinda na susubok. Ano po, dahil mang pwedeng ang magsimbag si Kapitan. Kasi ang hahapon din si volunteers. Pwede ni si Tres, pwede si Sec, pwede ang kagawad, kundi ang volunteers po. Ano? So sana yan kung sa puta sila igni. Mga volunteer na yun, ma'am. Mga dati pa yun na pag-giri mo pa kami ng pangguya. Kailangan po kapya o puta sila igni. Okay po, ano? So, baka kasi masakit na kita pag nagpa-implement na tayo. Ano po? So, inog na inog si PT. Ako man si ate. PT, procurement team. So, aram po natin ang procurement team, katatapos din ng gawain nila doon sa pag-canvas, paghanap ng mga supplier. Ngayon po implementation, yaon pa din po sinda. Ano po ang gawa ni PT, procurement team? Inod na inod po, pag kita na-download, ano po, si PO, purchase order po ng mga nanalong supplier, sila ang magdadala ng purchase order po na yon doon sa ating supplier. Sino yung supplier natin? Na tatlo dito na nanalo sa project signage? Sino ang project signage nanalo? Cyberdome. Cyberdome. O, dadalhin ni PT kay Cyberdome yon. Tapos sa materials, hardware? No. Eliza? Hindi po. Di ba po may pinabigay na extension letter ni po si Sir Yes, Bad. sir. Tapos nag-refuse na po to si ni Gisagrihalo po. Nagalaw Cyberdome? na po yan, ma'am. Ako na po. Cyberdome? Nag-sign na po siya. Cyberdome? Hindi mo Sa materials po. Sa material, si Sa equipment po. Rental. Oo, nagkabo. Nagkabo daw. So, ba't hindi ka mo nagsabi dapat ano kita, procurement? Sabi ko na po yung quotation. Sabi niyo na Oo. naman daw yun. Pero Ah? yung si Bugroy, okay man gira rin. Okay. Man gira rin siya. May saro lang po yung So kasi mayroon tayo dito equipment. Ano, yun po yung gagamitin nating jackhammer. Kasi mayroon po tayo i-kakat na konkreto. Kalsada yung dadaanan. Ano po? So, kailangan niya, si PT, yun po yung ginagawa niya. Ano ho? So, pagkatapos po nun, sila din po yung nagpe-prepare ng Employment Record Sheet, ERS. Yun po ay isang forms na summary ng mga tao, ng mga nagtrabaho. Ginagawa po yun ng ating PT. Ano, isasama rin niya po yung ibigay ni timekeeper. Kung sino yung mga pangalan doon sa payroll na ganito. Halimbawa, June 1 to June 7, isang payroll lang period. So, gagawa nyo ni timekeeper, isasama rin naman ni PT. Then, pipirmahan niya, prepared by ni PIT, ni chairman at ni treasurer. Ano po? So, yun yung gawain ng ating PT. At ang isa pa, kung tapos na si supplier mag-deliver ng materyales, sila rin po ay nagkakandak ng supplier evaluation. Ano kung saan, i-grade po natin yung supplier kung okay po ang performance niya. Okay ba yung materyales na dinala? Na-deliver ba on time o late? Ano, okay ba ang pakikiharap ni supplier sa ating volunteers? So, meron po siyang evaluation na gagawin. Ano po? At kasama po doon yung ating procurement team. Ano, so, yun yung gawain ng ating PT during implementation po. Ano po? So, isingit ko lang po yung inyong download. Ano ho? Ay, ang target kasi ngayong week, pero baka next week kung hindi, kasi talagang inaano na nila na matapos yung natitira pang mga project na hindi na download. Ano po? So, si PIT, Project Implementation Team. Sino yung Project Implementation Team natin? Si Alan, Kasi yung kasama ni ating PT. si Susan Santiago, tapos Evangeline Aguero. So, yun yung kasama mo, ma'am. Tama. So, yun yung tatlong PT siya, si Ate Susan, saka si Ate Evangeline po. So, sa PIT,
si Alan, Olesha, Polisiya. Policia, Policia. and Santos Pitate, and Rafael Cardenas. So yan naman po yung tatlo na PIT natin, Project Implementation Team. Ano-ano po ba ang gawa ni PIT? So unang-una, katuwang po natin siya sa pag-inspect, pag-monitor po ng ating project. Yan po sinda po ay nagpeperma sa ERS din. Sa Employment Record Sheet. Pinipermahan po nila yan Project Implementation Team. Ibig sabihin, sinisigurado po ng ating PIT na yung mga nakasulat po ng pangalan ay yun po to ang mga nagtrabaho. Yan talaga sa site, nagtatrabaho po. Ano po? Ini-ensure nila na yung yaon sa tuyang plano, iyo ang inigibuta. Ano po? So, hindi po pwedeng mag-go yung payroll na walang perma ng ating PIT. Kung wala si PIT head, pwede po si member. Kung sino po naman sa tulo na perminyaon dyan sa site, nagmo-monitor, siya po ang mag-perma. Ano po? So, yun po yung isa sa gawain ni PIT. Dalawa, nagmo-monitor, nagperma po sa ERS, then kasama din po ng ating procurement team dun sa supplier evaluation. Isa din po siya sa nag-i-evaluate. Para sa ating supplier. So, MIT. Si MIT ba? Danilo Dotado, Margie Cape, and Mirna Notado. Ayan. So, napakahalaga ng posisyon ni MIT, Monitoring Inspection Team. Dahil sila po ang nagre-receive ng materyales. So, paano natin sa kanila yan? Wala sila dito. Baka nagdi-deliver, walang mag-receive. Hindi po pwedeng walang MIT. Sino po ang infra natin dito? Nandito po. Wala ba? Walang infra natin. Dapat yaon din bigti si infra. Para kung wala man siya, si infra, ma-assist kay MIT ta. Although yaon, ibatang gawad. So, sinisiguro ng ating MIT, yun pong purchase order na pinareceive galing kay supplier, kailangan po may Xerox copy niyan ang ating MIT pag once na naandyan po yung delivery. Kasi, double check na po yung deliver versus po duman sa ating purchase order. Sinisigurado niya kung ano po yung naandun sa purchase order or PO, siya po yung ibinababa, dinideliver. Kasi kung mali man po itong yaon sa actual, wag nang i-receive. Ipabalik na yan duman sa supplier para madala yung tama. Ginagawa lang doon sa DR, ino-cross out lang yun. O nilalagyan wala sa PO, maling item. Nagno-note na lang po. So kung mali yung deliver, kailangan wag nang i-receive. Para alam po ni supplier na hindi pa kumpleto yung receipt niya, mali yung kanyang deliver. Sinisigurado ni MIT na yung ginaba ay nakabase sa actual po natin na purchase order. So, isa din po sila dun sa nagmamonitor ng ating patrabaho. Sila po ang pumirma dun sa purchase order, si MIT. Once na kumpleto, pepermahan niya na yung purchase order. Siya nagpapantunay na kumpleto na yung deliver ni supplier. Pag pumirma siya doon, at may kulang, paano tayo doon? So, dapat siguraduhin ni MIT na lahat deliver. At yan ay sisigundahan ng ating timekeeper kung bodigero or bodigera. Pagkatapos kasi i-receive ni MIT yung mga delivery, yan po ay ibibigay kay bodigero kung timekeeper. Sa lang tao yan, ang ating bodigero o bodigera ay siya rin po ang ating timekeeper. So, yun, i-receive na naman ni timekeeper, i-record niya po lahat ng dumating. Silang dalawa po ang nakapirma sa purchase order. Si
MIT, Monitoring Inspection Team, at si Timekeeper Comodiguera. Ano po? So si AIT, Audit and Inventory Team. Wala din dito. Ano? Alicia Naliora. Guilty ma'am sa baba. Sa baba. Nag-ano si Ate Alicia? Duty po dyan, PHW. Naka-duty. Dapat nag-ibigutaan. Wala na. Paano naman yan? Bookkeeper. Opo, yung mga nasa Dapat maka-attend na siya. Ayaw kasi naigdig. Yan. Si bookkeeper, si Isay. si bookkeeper, si Ate Lumingling. Yan sa baba din. Ay, sa ate, si bookkeeper din. Dalawa pala ito si ate, bookkeeper. Si bookkeeper, ano po, siya ay tagatala. Ano po, dun sa lahat ng transaksyon, nire-record niya po yun. Ano po? So, mayroon siyang forms na ginagamit at yun po ay kanyang pepermahan. At ipinapasa po sa opisina. Ano? So, iba-iba yung taong nakaano. Iba si AIT, iba si bookkeeper. Para po may transparency, hindi lang isa ang nagre-review. Ilan po sila? Ano? Si AIT, bookkeeper, si chairman, yung ating finance sa opisina. Ano? Tapos sino pa? Sa region na po ang kasunod doon. Ano? So, yan po yung trabaho ng ating bookkeeper. Bookkeeper po pala si ate. Pero sa pagiging PT, bookkeeper pa rin po siya. Ano? So, ano naman po gawa ng ating chairman? Ano? Si chairman po, siya po yung ating pinaka-head. Ano? Lahat ng transaksyon, walang mag-go kung walang approval po ng ating chairman. Hindi makakabayad sa supplier, sa payroll kung wala pong approve ng ating chairman. Ano? So, alam naman po natin, mula sa simula ng ating project hanggang sa gagawin yung project, hanggang mag-close, andyan po yung ating chairman. Ano? So, sana chairman, huwag kang ayang hindi tayo nakakapag-close. Yes naman. Dito So, lang. si ate, AIT ka ma'am? Oh, yeah, si ma'am, AIT, Audit and Inventory Team. Ano ang ino-audit niya? Ino-audit niya po yung ating materyales kung tama po. Ano, para siguraduhin na yung babayaran ni Tres ay tama man. Si AIT, siya po yung nag-audit kay Tres. Saan? Sa kapurahan ni Treasurer. Sa petty cash. Sa 10,000 na i-release or i-request ni Tres. Ano? Once na may download tayo, i-check na ating AIT yung resibo ni Tres versus dun sa cash na tada niya sa 10K kung balanse. Halimbawa, si cash na 10,000, nabawasan ng 4,000, asan yung resibo ng 4,000? At asan yung cash na sa 6,000? Ano? So, yun yung itinecheck na ating AIT. Monthly, nag-forward po sila ng mga report, expense report, at sila po ang mga signatory. Ano po, si AIT, si bookkeeper, ang ating pong chairman. Sila po, na tatlo. The rest po sa opisina na. Ano? So, yun po yung ating mga gawa na ating AIT. Ano si treasurer? So, si treasurer naman po, siya yung ating disbursement officer. Siya lang po may karapatan magpasahod sa ating mga nagtrabaho. Siya lang po ang pwedeng mag-withdraw sa bangko ng pang-payroll. Siya rin po ang magbabayad kay supplier. Hindi po pwede kami, hindi pwede si chairman. Pwede si chairman kung may biglaan, emergency stress, may pupuntahan na kailangan, hindi makakapagbayad, pero kailangan ng bumayad kay supplier dahil hinihintay na. Pwede naman si chairman, pero yung po ay may authorization ng ating treasurer. Ano? So, si Tres po, ang siya ay sinisigurado niya yung lahat na ilalabas niya ay may dokumento po. Ano, hindi yan basta pa-payroll na walang mga attachment po. Kasi siya rin po ang may hirapan. Ano? So, hanggat hindi po natatapos ang ating sub-project, ano po, na kay Tres,
siya po yung mga mahala ng ating kaperahan. Ano po? So, ang ating naman pong council, sinangkap, ang kagawad, sila po ay katuwang natin sa pag-monitor ng project. Hindi lang po ako, hindi lang po ang volunteers, pati po sila katuwang natin. Bakit po? Sinisiguro kasi nila na matapos yung proyekto base sa naandito, sa plano at sa sa budget. Kasi, halimbawa, hindi pa tayo tapos, kulang ng pampero, sino ang maabuno? Sino kaya ang mag-aabuno? Kami ba? Sino po? Si Tres. Council. Si Tres? Ang barangay ang mag-aabuno. Council. Kasi hindi pwedeng hindi tapos ang proyekto. Once na kung ano po ang nakalagay natin dito, yan po ang kailangan natin. Kailangan matapos. Kaya para makasiguro si barangay, katuwang natin sila sa pag-monitor. Sigurado nila na matatapos yan base sa budget ta. Okay lang makapag-save, huwag lang mag-abonar ang barangay. Masakit kung sa ito po anon. Ang hirap din naman natin humingi tayo ng mga voluntaryo na magtatrabaho. So ang hirap ngayong humingi. Kasi alam naman natin lahat yan may mga pangailangan. Kaya siguraduhin natin po na makatapos tayo sa ating proyekto na hindi mag-abonar ang barangay. Ano po? So yun yung mga ilang trabaho po, function ng ating mga kasamahan sa council, volunteers. Ano po? Ako bilang technical facilitator po, ako rin ay katuwang sa pag-inspect ng ginagawa. Kasama ko po ang ating MDPF na taga-munisipyo po. Si Engineer Derek, ganoon din po si Ma'am Resi, nandito din po siya. Pati si Sean. Po? So, may ilan na laging makakabisita po dito sa inyo, lalo na 3 na lang po kayong mapa-implement. Ibig sabihin, mabibisita po kayo, hindi katulad nung last natin, halos sabay-sabay. Sa isang linggo, mga 4 lang ang mapuntahan ko, lalo na puro postal ako. Hindi ko na pupuntahan yung iba. Although, nandiyan naman ang ating mga partner taga LGU, kung hindi kayo makapunta, sila po ang nagbibisita. Po? So, syempre, yung aming finance, kung may question, Tres, maghapot lang sa finance ta. Sino ang finance officer nyo dito? MFA. Sino? Kilala niyo po ba kung sino naka-assign na finance niya, MFA? Sino ang MFA nyo? Sino yung kilala ang naka-assign dito ang MFA? Design. Sino pa ako natutunan? Sumapatay pa ako. Ano yung Tres natin dito? Si Tres? Sige. Ito si Tres. Ba't di kilala ni Tres? Si Ma'am Fatima po. Talaga, susunod. Nagawa nga naman Tres. So yun, kung may question, may kailangan, maghapon po pag mga finance. Lalo na po yung mga reimbursement ng ating mga volunteers, dapat ngayon palang Tres, dapat ang dokumento niya naka-intact na sa imo para dahil na kita nagpaparahabol. Kung kailan tapos na ang proyekto, nakabayad na sa supplier, sa manggagawa, pero yung volunteer hindi pa nabibigyan or kung sino mang nag-abunar, hindi pa nabibigyan. Dapat ngayon pa lang okay na yung mga pang-reimbursement nila. Kung may hapot ka po, maghapot digdis sa tuyang, CF, kung yaman yan, parang may kay mampat. Po, para ngayon pala, ariglado na din yung admin mo. Kasi hindi pwedeng pahuli-huli ang admin. Lagi niya ang pinoproblema. Tapos na kami, tapos na ang patrabaho, ang pagbayad, ang admin ang pinoproblema. Po, so sana dito sa Biberon, at hindi pa tayo nakakapag-download, pero sana ma-download, pero dapat yung mga nagastos nitong mga volunteer staff, yaon na po sa inyo. Once na ma-download yung pera ninyo, mapetikas ka 10,000, barayadan ang mga kailangang bayadan sa volunteers. Bilhin
ang mga kailangan bilhin na mga supply. So, acknowledge naman po ang sa tuyang TF talaga po. TF po talaga natin. Yes, Dr. yung Nam Mitch po. po, si Engineer Michelle. So yun po yung ano natin, ano? So i-share natin tres, yung ating mga bayaran sa tao. Ano po? Makasabay. Makasabay. Siyempre, kung kamo ang nagtao pa yan, siyempre may mga pangaran yan sa mga dinumanan nila kung ano ang mga CA nila. Para mag-ibuhan na yan. Ano po? So yan po yung function natin na dapat na dito sana po sila. Ano? Kasi hanggang matapos dapat kaya kung sinda, ma-turnover kita, pipira-pira na naman lang kita, ano? So magayong po ta, mula sa simula, implementation hanggang matapos, ang volunteer kaya on sinda. Ano, nakikikupira. Ano po? Next. Ano po ba ang sub-project nindo? Ngunyan sa PNNP. Ano ang title? Wash mo. Anong title po? Wash po. Anong title? Pinaka-title. Una. Ha? Project sa WAS. So, dapat alam niyo ang pinaka-title. Construction of Level 2 Water System. At Zone 3, 4, 5, and 6. Ano? 3, 4, 5, and 6. Yan po yung location natin. Ano? So, ilang unit yung ilalagay na top stand? Gripo. May 5. May 5 po tayong top stand. Ano? Magkano ang total project cost nito? Magkano ang total project cost? 610. No, yung kalahatan, ina-approve. Ang kayo naman, 600,000. 610. 655,138. Ano? Yan po yung total project cost po ng Barangay Biberon para sa water system. Level 2. Ano po? So yan po ay manggagaling saan? Kay grant na mayroong halagang 622,381. Yun po yung sa grant. Ang ida-download po natin dito, ileless po natin yung 4,000. Ano? So more or less ito po ay 618 ang mada-download. Kasi meron po tayong 4,874 para po ito sa contingency. Ang contingency po hindi agad yung idina-download sa una. Yung 4,000 po na yun, yun ay pwedeng i-request ninyo kung sakaling. Bawa, meron tayong na wash out ng materyales dahil nagparauran or whatever, gawa ng mga calamity. Pero kung wala, hindi na natin po yung i-request. Ano po? So yung sa ating LGU, meron po silang counterpart na 32,757. Kumusta ito, Tres? Na-transfer ko na po ito ma'am sa Nasa community account na? Okay, very good. So, nasa community account na yung counterpart ni LGU. So, ibigay na lang po natin yung sa grant na 618,000. Ano po? So, ano po ba yung mga kailangan nating gawin para makumpleto natin yung proyekto na construction of water system? Ano? So una, mayroon po tayong site work. Ano? Ang site work po natin dito, nakapaloob yung clearing, concrete breaking, obstructure, and obstruction. Ibig sabihin, meron tayong dadaanan na may paril. Ano? So yun po yung kailangan gamitan natin kanina na banggit ni Ma'am Gracie na ano pala yung inyong supplier umayaw sa equipment. Ano? So hindi ko to alam, dapat nakapag-PPN na tayo para dito. So maybe next week, mag-schedule sa PPF para sa equipment. Ano? Okay. Kasi umayaw,
Yes, uulit tayo. ng PPN. Yes. Kaya dapat nga naka-PF tayo eh. Hindi ko alam na umayaw pala yung... Sabi ko sa second, Eh dapat ano na tayo, tinignan natin kung pwede. ang Dapat second binigyan round na, na siguro eh. binigyan nyo. Eh, di ko po kasi... Mag-meeting din kasi tayo dapat niya na ipupunta sa second round pa si Bungon. So mamaya i-singit natin dito. Ano? Ano? So yun. Pwede. So, yun yung gagamitan natin po doon. Ano po? At may ano lang ito, yung gigibain lang naman natin ay 6.5 meters lang. Ano po? Na may 0.5 ang lapad. So, yun, hindi ko alam kasi ang location. Sino ang kasama po dito pag-validate noon? Sa Kagawad. Yan ka po. Tama-tama yan. Kontre ma'am, kontre. Si Sagabos po, kay Barang ka. Yes ma'am. Duman sa 3-4. Ay, ibig nyo sabihin yung babaklasin na pare sa Zone 3. Kontre ma'am sa ma'am. Okay, sige. So, inaano ko din po sila Sir Harry makapunta po dito. Ano? So, i-real-time din natin ang pagpunta sa site. Ano po? So, ano pa yung kakapaloob sa site work? Mayroon po tayo ditong layout and stacking. Ibig sabihin, hindi porke makalot lang kita, kalot sa kalot. So, may kasama po yan pag layout. Ano po? I-stackahan natin yung mga tatrabahuhin ng ating mga laborer. Ano? So, kailangan lang natin naman dyan, meron tayong darating na materyales na kukulamber para sa pag-layout. Meron tayong 30 pidaso, may nylon, at mayroon tayong pako. Ano? So, mayroon tayo dyan kasama isang skill. Ano po? At mayroon din tayong dalawang labor. Ano? So, yan po, yung stacking natin, syempre, hanggang matapos, hindi ang pwede natin lahat lagyan agad ng staka. Ano po? Depende dun sa tao natin. Although, kung mayroon tayong materyales, pwede na natin unahin yung pag-layout para dire-diretso yung trabaho. Ano? So, yung pangatlo, yung po yung paghukay. Ano? Mahukay para dun sa pipe. Dun sa tubo na ilalagay po. Mahukay po ha. Mahukay, hindi po nakalabas ang tubo. Ano? Ayaw ko pong makakita na sabi tapos na, nakaruluwas ang tubo. Ano? Kasama po sa ililabor natin ang paghukay. Mahukay po ng 0.3 at 0.8 ang taas. 0.3 ang lakbang, 0.8 ang taas. Ganito. 0.8. O. Ano siya? Kung ang tatapan na tubong ano na, hindi ay mag-ararap na marami. So, i-check po natin. Ano ba lang din ang mga tubong? Sa area. I-check po natin. So, yan pong plano ay galing po yan kila Sir Harry. Sila Ma'am, po, ma'am, ano lang po. Yan ma'am, sabi mo yung point 3. lapad. Arap ka ni kalapad. 1 feet, 1 feet. Yes, 1 feet. 3 30. feet. 1 feet, 30 centimetro. 0.3 Ah, meter. 0.3. Limang feet. 1 feet lang yan. 1 feet. Tapos tong 8. Silang kang, ay si Raro. Kasi rarom yan. Pirang ba yan? Pirang aling? Pirang ano? 80. Kung 80 ka, Ma'am, mga araw lang. Ma'am, Pwede ang lang. point it ma'am as kulang sa 1 meter, 100. Oo, 0.1 or 100 centimetro. Ano po? Nakararo mo naman ma'am. So yan po ang ano ng ating water system. Opo. Ano? Ang araw mo na nagbabaw. So depende yan sa ano yan, mapato syempre dahil na mapapararuman Ah, yan. yes. Itong tayak kung para kukuha na sa irarong araw pa. So yan po yung ating i-excavate. Ilan ang haba ng huhukayin po ninyo? Mayroon po tayong 445 meters. Ano? Yan po yung haba ng huhukayin para sa set A, sa site A. Siguro sa zone ano to? Ano? 5 ma'am. Check nga natin.
Ibang ano yan, baka, oo, susong kung saan. Ano? Yung sarong bukas ng So hindi po kasi nakalagay ang zone dito, hindi ko masyadong gamay itong dito sa ano natin. Basta meron po tayong 445, then sa side B meron tayong 465, sa side C 150, at sa side D 200. Pero meron po tayo dito sa plano. Okay lang. Ayan po din sa special report lang. Iba na lang. So, at meron po tayo dyan na kailangan na 10 labor para sa pag-ukay. Ano po? 10 labor, 18 días. 18 aldaw. Ano ibig sabihin? Yung 10 labor, pwede pa natin yan dagdagan para mas mapabilis ang sakuyang trabaho. Pero kailangan mayroon pong ano sinda, mga tools. Pala, ano yan? Ay, naman supply yan sa mga naman pa. Halimbawa na pala. So may darating tayong palang 8 at meron tayong 10 na digging bar o meron tayong 5. Ano? So i-double check natin ito, pero kailangan may pang ano yung trabador din. Ano po? Excuse me. So ito kasi, nagmamadali din natin matapos. So ibig sabihin, magdadagdag tayong tao. Ano? Pero kailangan, mayroong tools. Ano po? Ma'am, yan pong 4 na site, dapat finish project 18 days. Yes po. 18. Lahat ng hukay. Pag Kasama. nagdagdag ng tao, siyempre mababa man ito yung duration ka Yes, tama ka po. siyempre na, pagkapasulong kita sa labor. Apo. So, may okay na So i-layout naman natin yan. Ano ba? okay lang rin ng 18 days. So kaya dapat andito si Paul. So, okay lang. Okay, paano naman ba yung yan? Ganun lang. Kaya big, pat na 125. So sa plumbing naman, 200. ganun din ano? Kaso, So kung titingnan natin dito sa estimated natin na estimate ng ating project, ano, meron tayo dito ding 18 aldaw para sa pag-layout lang ng sa indong tubo. Sa palagay niyo yung 18, masyadong marami ba yun o kulang? 18 aldaw. So, tulog si Mama yan. Ha? apat na site na po yan. Oo. Malatan ka lang. Wala, malapit na ako dyan. Ano sa palagay niyo? Sobrado ang 18? Dugtong na tapos. Ha? Ilulugtong na tapos. Oo. Tungal lang. Nakakuyanan, ma'am, ang results mo yan talaga naka-sumpay na tapos ang dito. Ano yan? May mga connection tayong aanuhan. Ito lang. May mga say kita mata. Itong kumon lang ano ko na apat. Opo. Itong kumon, Sa ano lang yung top stand. Ano? apat. Ang top stand 5. 5. Ano po? So kung titingnan natin yung si 8 aldaw, malatag ka sana. Ibig sabihin, Yung mga takstan, sun 3 saro, Kumulatag sun lang na 6 sumpay. saro, sun 5 saro, sun 4 saro. Apat lang yan, ma'am. andito kasi hindi ko kasi madya nga din kung anong mga ano din. So, hindi. Kukuha kita hindi. Ito may tapsad tayo dito. National Highway. Isang tapsad. Isa.
Saro Res di mga Mandula, Saro Dalawa. Saro Iki David na Papil, Saro Pipato, Sai. Di, apat na, Kwen, bagayan, apat na sunan, lalagayan na. Kaya nga eh. Apat na zona. Di, Kumang kinunong, apat pa na. kinapat na pa din niya, Ibakto. Tapos hindi, ano, Di, apat na location. Di, apat na tao. Anas, parehas kay Rayo. hindi, marayo po yung 450 naman yung kinunong. Pwede siguro naman, pwede siguro naman sa zona 5. Then, abot ka naman sa Paulo baga. Dahil naman naman kay Paulo, Hindi nakabot naman ang yung zona. man lang kinunong ang pinag-speak ng side. Ang Yung lang mga details na yan, 450. Substance B. Ito na kayong pangarong. Ay, halo. Yan, para naman din naman koneksyon. Yung ano, yung ano sa Total, may madaling ano. Pwede nilang dyan tubo. Kaya ang substance yun, mas Yan ilang na yan, yun. dalawa. Pero tubo. Tingnan na lang po natin. Mayo. Basta 5 pong top stand. 5 top stand ang naka-ano po sa inyo. Ano naman tubo? Ano? Oo, dalawa. Mayo. Huwag lang yung mga substand. Paano kadakula? Meron po tayo ditong plano ng top stand. Yes, meron po tayo dito. 450. Alin naman kamalata? Ang top stand po natin, yung pinakasalog, Hindi magkatulog. 1 by 1 meter lang. Ano? So, sa liman lang, Ano block? 1 by 1. Ano po? Igsokol ko yan, 500. Dapat ko man kay Paulo. So, yun yung ano natin, yung pag-layout, yung huli, paglagay po ng ating mga tubo. Ano po? So, meron din po tayong pagbakal dun sa top stand. So, kukunti lang mga babakalan. Yung 1 by 1 lang, nagagawing sahig. Tapos yung sa, Yes. po. oo, yung post para dun sa ating gripo. Ano po? So, may 3 araw tayo dun. Sir, no? Isang skill. Di, Then, concrete works, ito naman po yung pagbuhos na natin dun sa mga top stand. Ano? Ibig sabihin, pag atin pong na-layout na ito, nahanap na natin yung mga location, pwede naman natin dun pa standby na, gagawa na natin yung fabricated para once na naando na, mabuhos na lang po tayo dun sa mga sa skill po. Ano? Kasi once na naka-layout siya, ano, yan na po yung aanohan niya. Pag check niya sa mga labor, kasama si foreman, ano po, pagtutuwangan naman nila po yung mga sa top stand. Ano? buhos na yung mga buong halot block. Buhos po. Buhos na din. Wala tayong masonry work. So, ibig sabihin, yung pinaka-ano natin, mabakal na lang nag-aaro ka yan. Para dun, parang nag-ano din tayo ng footing. Hindi bang pwedeng magbuhos tayo ng sahig, diretso lang. 1 ang kapal, pag ganun lang. Hindi, dapat nakabaon. Ano, pag ganun po yung itsura niya. Susunod, meron tayong formwork. Ito po yung paggawa ng pamorma para dun sa ating bubusan. So, napakaliit lang. Ang gagawa natin ng forma para dun lang sa poste, nung poset, tapos dun sa gilid para dun sa sahig. Ano po? So, may one skill din diyang nakalagay, tapos may katuwang siyang labor para pagbuhos. Ano? 2 labor. Then, syempre, project signage. Ano, dapat sa una, nandyan na yung ating tarpaulin. Ano, kay Cyberdome, tama ba? Yes po. So, ano na lang, rest ipaalala nga yung layout ng tarp nito para maipasa na agad sa kanila. Ano? So, yun, gagawan yun ng frame. Katulad nung ginawa nyo dito sa, wala kayong ano ba yung ginawa nyo dun sa kalsada? Frame lang ba yun? Para wala natin yung premium. Mayroon, ano lang ito, kahoy man lang din. Ano, ang gagawin sa tarpaulin, mayroon po dyan darating na marine plywood, isa, yung po yung lalapatan ng tarpaulin. At yung kanya pong pang frame ay yung wood lumber na 2x3 at 2x2.
The rest po, Coco Lumber, yun po yung gagamitin dun sa pag-layout natin, paggawang pamorma. Yung Wood Lumber para sa project signage. Ano po? So, yun yung mga scope of work natin. So, site work, plumbing work, reinforcing, concrete works, formwork, saka project signage. Ano? So, yun yung tatrabahuhin po natin. So, may kahabutan sa kasalukuyan, may mahapot. Yung manong sa kuya, sa tarpaulin na pito ko yun. Ah. Hindi, apat ba naman na location to, ano? Hindi, pero tarpaulin naman. Saro lang po. Saro lang. Dilipat-lipat. Lipat-lipat ka lang. Kaya pag trabaho Ay, yan, ilala- so na single ka trabaho, nilalato mo. Pwede ba niya may BTS? Pwede ba niya hindi ano? May bitis mo na. Ah. Kala, transport. Ah, pwede ba? Tapos ang nga naman, malipat naman yung kaling so na tres, nililipat na sa tarpaulin na ito. Ayun. Pwede ba? Movable na lang itong ano, may bitis na lang. Para kung hain ka mo, doon na lang ilagay. Sa barangay hall. Pagkatapos, pwede ilagay sa barangay hall na ma-turnover. Hindi ka trabaho. Hindi ko nilalato. Kasi mahinom ko na ano. Ano yan? Tarahin ba yan? Saranga-sanga? Hindi o. Pwede naman lang ilaan hindi. So yan mga So na 4 doon sa may eskwelahan. So na sa yan. O guay, di. Eh, puna mo siya sa uma. Tapos ini naman sunat 3, pagiring naman dumaan. So na sa islo sa may slote. Pwede ba yun sa barangay hall na lang ilaan? Tuwas. Ano? So may kahaputan? Mayo? Mayo naghahapot? Mayo? May hapot na? Ma'am, malimbawa ma'am sa construction is yung 18 days ma'am. Malimbawa itong Sunsec, starting naman Sunsec, lumalagabas muna ang construction. Yes, para sa lang ang anong ano ta. So, depende kung anong ano natin sa actual. Ganito po yun. Kung halimbawa, maiksik lang naman dito, pwede natin isabay yung iba na malapit. Para si foreman, hindi man masyadong mahirapan din sa pag-monitor ng tao. Huwag natin isasabay yung malayo dun sa isang side. Pwede yung malapit-lapit para madalit mag-monitor din ang ating mga inspectorate. Ano po? So pwede naman yan kung kailangan nga ni nagmamadali fast track, siyempre makuha tayo ng mga labor na dakol-dakol. Ano po? Ilalagyan natin sila ng mga pwesto. Layout, then pupwestuhan ng mga tao. Kaya nga po, kailangan ma-ensure din natin na yung idadagdag natin tao, kung yung ating tools dito ay kukunti na, dapat mayroon po sila. Alam nga naman magdagdag tayo, wala naman silang gamit, maano sila. Ano po? So kailangan meron din po gamit. Pwede naman natin po yun. Halimbawa, kung alin yung magkatabi dito, pwede natin pong sabayan sa kabila na zona. Ano? Ngayong hapot, kuhain si kuya. Karoon na ko lang kung haputan. Okay lang. Sample lang ma'am, halimbawa itong for site, sample lang, 200 meter. Divide for 50, para 500. Halimbawa mo Ano po, 200? itong 2,000 meter, sample sana, i-divide for, di magpa-500 meter. Ano, halimbawa itong 18 days, makuha ito ma'am sa 10 days, ito ma'am 8 days na sa labor cost, ano, feeding talaga natin. Kung halimbawa, savings po, yan. o Savings po. Kung halimbawa yung 18 matapos yung 10 daw savings po. Tapos ma'am, ano na ito ma'am, savings na ito po. Kung sakaling wala tayong maanohan yam po ay binabalik. Hindi natin pwedeng gamitin pang pakain. Balik ka rin sa control mo yan. Akala ko ma'am, feeding ito ng Jessica Catherine tapos company. Hindi. Puso na lang. Feeding. Puso na lang. Hindi natin paano nyo ano yun. Sa dokumento.
yung ano natin dyan. Ha? Yung malaki ko, ma'am. Ayan. So, may abot pa. Warang kahaputan. Ano pa, Sendo? Anong kaya? Tres. Ang kwento, Yes. Tapos apot ka drive. Ang apot ko lang dyan, ma'am, kaya, ano ka rin? Dahil simple, ma'am, di, nag-download na ba kayo? Apunin ka. Ang problema ka dyan, ang weakling payroll kaya, simple ang pansin. Hindi man ang pagproblema. Mga yung naabot sa pagpasahod, hindi man sila naabot sahod na voluntary lang gusto. Ma'am, gamit ka sa isok lang. Susubog. Ay, magagagan mo sahod, tapos na. Kapot ka mo, ma'am, gunggulan na sa... Yan ang hanap O yan, anak ko. Yan, sabi na kay Para Akot. mag-payroll si Pres. Kanibor na kapot sa skill. O yan, alam po. So, yung sa ating foreman, hindi ko yung naghahapot ng sa ano para meron kang payroll. Sahod sa libor. Sa formal na mo na. Sa foreman ta, meron po tayong naka-estimate na 650,000. 650 pesos Per day, per day. Ano, at ang ating pong skilled ay mayroong 550 bucks. Skilled. 50 ang skill. Apo. At yung ating labor ay 365 bucks. 365. Apo. Dahil nakapasa naman sa province ng Leta. Nainot na kasi ini ginibo na hindi tayo nakaano dun sa 390 dahil ngayon ay 390.95. Ano po, nagawa na po kasi yung estimate. Ano? So sino dito ang mga labor na nag-a-apply? Sila kuya, sino ang labor? Kamo? O ano, ayos lang sa inyo ang 365? Kulang yan, ma'am. Wala! Ano, magsabi ka mo, kung kaya putunta ka. Pagsigan nila lang yan, ma'am. Paano? Kulang yan po, ma'am. Kayo ni, Patong na lang sa kurang dito. Huwag naman. ha? Pagkakaan. Ano? Mayong man talaga sa kalahing pakakan. Ano po? Huwag kayo magkatulong mga libor kasi magdagdag ano. Ang problema ta kayo ni, kung mga 400 ka, saan tayo ito kung kanon? Ka, madagdag na? May savings pa dito, be? Ang procurement nyo, may savings? Ilan? O, doon lang natin kasi pwedeng kuhanin sa savings ang materials nyo. Hindi tayo pwedeng kumuha sa labor na naka-estimate kasi hindi pa natin alam kung may savings tayo dito. Pwede kayong kumuha sa savings nyo sa material. Ano yung ano yun? Hindi ko naman kung bakit sila abot Stop, hanggang 390 lang. Ano? 395 kung sakali. Kung mayroon kayong savings sa procurement. Ano? Pacheck natin yung ano. Baka makalak sa Kaya mong kontakin siya. 395. Yung kamong sa ano, evaluation. Ay, nasaan yung procurement din doon? Nasaan yung procurement docs mo? Nasa office? Pagkakuan ko yung evaluation. Titingnan po natin kung mayroon kayong savings sa material. Kung wala, di paano yung ka? Oh. Siguro kung para sa kaya, ay masita ko nga ilalagyan dito sa talagang may makukuha na. Pero kung nalimbawa na, iba kitang makukuha na pandagdag naman sa libo, siguro, hindi po na madagdagan. Parang kung savings ko dito eh. Hindi ko kasi matanda ang sa inyo kung may yung... Bak, naalala mo ng procurement? May savings ba kayo? Kunti lang. Kunti lang. Baka mga pang... Ma'am, si ano po kayo? Ito yung equipment. Yung bida po sila sa 5,000. Equipment? 5,000 lang kayo po pagdating sila. Kung lugi siya, di nagamit siya. Ito kaya? Nagabo na talaga. Kaya lang hihilingon ta. Sarot pa yan. Kung nagabo siya, madumag ka sa second lowest, magkano yung second lowest na yun?
Oh, yung savings natin dun sa unang materials, isasalpak natin dun sa equipment. Ano ba? Brad, ito ba ang pigment mo na Senator lang natin, ano yung isa ano gisipan ka to yung dyan? Ito na Christmas lang. Sunat lang. sa savings mo. Ano may was mo lang yan, may was mo lang. Ang sunat ano, 3.5. Ang tinampong titik. Baka may kayang anuhan dun, Kap. Yung ano yung May makuhanan kayong ano. Ito ma'am, ano, sa Son 3, pwede na ito yung concrete cutter. Concrete cutter. Parang itong pili mo na Mateo. Yun na lang. Upang concrete cutter. Tapos ano mo lang ito? Ano ang kapal ka ito? Ano ang kapal? Pero ma'am, ano, so, Evaluation. So yung okay na, yung sa core natin saka sa skill. O yung sa labor ang problema. Ha? Walang mapatol sa 365. ma'am, may Ano anak ka ko. to yung long project mo na ito na kaya? 365 ba niya? Ha? Hindi lang yung project. Eh. 365 ba niya? Kanlas lang yan. Kanlas lang. Ngunyan man lang nagtaas kaya ngunyang December. Eh hindi kayang ano nindo, kang ano pa na gibo. Ano po? okay ba mga ano ba? Okay na ang problema dyan. Ang pag ano doon. Ano ba lang kaya weekly arit na yan. Okay naman ano nga ng ating timekeeper. Weekly, pwede po kayong sumahod. Basta, si timekeeper po nindo, kung ang naulayan kay di Lunes hanggang Sabado, kung marahay si timekeeper nindo, dapat linggo pa lang nakay-test na po ang papel. Permado na ka, boss. Re-reviewin na lang po ni Tres. Lunes ng umaga, si Tres nasa opisina na. Pag wala po yung compliance, walang findings, okay po ang mga perma ng mga trabador. Ano, pareho po sa logbook at sa timesheet. Sasahod po kayo hapon. Pero kung may Lunes ha, wala tayong Sabado sahod. Sa ano lang po yan, sa mga kontraktor. Ang kalahi po, may mga dokumento. Hindi po yan napasahod ng walang mga nakaatas na mga galing sa Trabador. Anong kaya, lagi po yan, next week, nagsasahod. Kung ngayon nagtrabaho kayo mula Lunes hanggang Sabado, ang sahod nyo yan next week. Ano po, dahil po nagpapasahod si Kalahi nang natapos kayong Sabado, sasahod kayong Sabado. Kasi po, unang-una, yung inyo pong paraperma sa check-in nasa opisina po. Yung last CAC. Wala po kaming opisina ng Sabado. Ano po, wala din bangkong Sabado. Pwera na lang, ano si Tres? Mapaluwas. Ano? So magkalat na lang po. Next week mapag-ayos po yan, masahod pa kami. Minsan kasi mahirap din nagpapaluwas tulos ang ating mga tresurera. Bakit? Next week, yaon na ko lang ang perma, marahil na sinagsarahod. Hindi na problema si Tres. Oh. Diba? Maghalat na lang po. Dahil madaling man lang po ang papel, basta okay, malinis, masahod po kami. Nagkuha mo ba? Wala pa. So, ano na lang natin po, mamaya, check natin po ha, balikan po natin. So, kung sakali po tayo i-start ng trabaho, anong oras po ang nais ninyong trabaho? Anong oras? Dapat mga kuya ma'am. 7:30 para 11:30. 7:15 niya, wala. 7:30 ang gusto nyo? Ang labas din yan? 11:30. 11:30. Baka mainit na. Okay lang ba? O si mga matrabaho, alas 7:30 daan. O alas 7. Pwede mga alas 7. Para hindi masyadong mainit. Ano nindo? Para sumsan ka ba? Kasi hindi ko alam yung mga area nyo ano yun na zona. Kung dyan ay mga open, mainiton or what. O may mga makulimliman. So, ano po? Anong oras ang start? Anong oras po ang start nito? 7-11 o ano? 8 to 12. Alas 7.
Ano, yun na, 7 to 11. 7 to 11 po? Yun po, ma'am. Okay, kung 7 to 11, ano pong oras ang break nyo sa umaga? Alas 9. Okay, 9 ang break hanggang 9:15. Ano? So, ang oras ng trabaho, 7:30 to 11:30. Then, ang break time, alas 9 hanggang alas 9:15. 15 minutes lang po. Ano? So, hapon, anong oras ang trabaho? Alauna? Alas 2. Anong oras? Hapon, 1 to 5. Anong oras po hapon? 1 to 4. Kulang ka mong isang oras. 1 to 5. Ha? Kaya kalahit ko, pag 7 ka mo, 7 to 11. Lumikat to kaya, ano may 7:30 to 11:30. Oh. Tapos pagkapon, 1 to 5. 1 to 5. 1 to 5. Proper na to. Kami lang to. Saan mo lang ka to? Ano ko lang. Oh, tama po. Tama man ba 1 to 5 talaga? Kulang man talaga kung 1 to 4. 1 to 5 talaga. Yes po. 1 to 5? 1 to 5 talaga. Terminal mo kung 1 to 5 ta. Okay. Kasi gusto niyo 2 to 6. Overtime. Mabungaw lang. Hindi, 2 to 6 man. Di man over. Patiglam na yun. Okay, so 1 to 5 na lang po. 1 to 5. Okay, ang break nyo alas 3 hanggang alas 3:15. Okay. Ang break hanggang alas 3 hanggang alas 3:15. Ano po? So, ibig sabihin, kung 7:30 po ang start nindo, dapat po 7 before 7:30, lahat na po sa kalagbog ang mga trabaho. Nauuna po dyan si timekeeper kasi po siya nga po yung ma-assist sa mga malagbog ng mga trabador. Ano po? Hindi po pwedeng malate si timekeeper kasi nasa iya po ang lagbog. Sige po. Ano? So, kaulangan, si lagbog, may inod si timekeeper, then next kung sino na ang mga sumunod. Ano po? Kailangan po yung oras din duduman, ang masurat po sa lagbog, kung si isay pong trabador, siya po ang masurat dahil si timekeeper. Ano po? Mga pangalan, tapos mahapot ko, anong oras na ako noon? Ilalag ito ni trabador, tapos maperma. Umaga pa lang, pag-in, magperma na po. Ano, para pag alas 11:30 out na, masulat na lang po nung time out nila. Dahil na maperma. Bakit? Pag maperma pa po kamot na po, katapos itrabaho, paragal na po ang kamot nindo. Maatin. Mga parasma na, maatik na ang kamot nindo. Alangan magbubas sa perma sana. Ipas mga abot. Kaya kahit po kamo nakaperma, nakaga pa, kala nyo safe na po kamo. Maulit na kamo, nakaperma naman kamo, balik na ako araw sa inyo. So yan po ang trabaho ni timekeeper at ng ating pong foreman. Siguraduhin po nila na yung mga trabador, mga kasamaan po sa trabaho, kaya po yan dyan. Ano? Mawawala lang kung break time. Ano po? Lunch break. Araw lang kayo po. Okay? So, nagkakaintindihan, ang masurat po sa logbook ay mga trabaho, hindi po si timekeeper. I-assist lang po ni timekeeper. Ano po? Yes po. So, okay na yung oras ng trabaho nindo. Ano? So, ano naman po yung hindi pwede sa oras ng trabaho nindo? O, siyempre, bawal matulog oras ng trabaho. Bawal cellphone, magbabad cellphone, oras ng trabaho. Ano po? So, lalong-lalo na bawal ang late. Naulayan ta, 7:30. 7:30, ibig sabihin, niyaw na po kamo dyan sa site, masimula na. Hindi pa lang po naglalakaw paduman sa site. Makabot ka mo kayan, 7:45. Si iba nito kaibanan nagsisimula na, ika, papitik-pitik pa sana. Ano po? 7:30 start ng trabaho po, ha? Dahil po, nagraralagbog pa sana, nakapirila.
Ano po? So 7:30 kailangan kaya una ka mo duman sa question dito. Kaya nga before 7:30 kailangan areglado na. Nakapatay din na timekeeper. So bawal ang late ha. Ano po? So, tapos, syempre, bawal din ang sigarilyo. Si Sempra sigarilyo. O, si Kuya. Oras ng trabaho, mag-diet muna sa sigarilyo. Mag-break time na sana. Pwede bang gano'n mag-una sa Ano? Ha? Pwede mo gano'n ang pagkasuluhan. Sa isang bagan, ma'am. Gis naman yan. Kaya imbis na ako naman dyan, tatapos lang nito, sayang yan. Kaya mag-break time na sana. Break time na lang naman. Mag-break na lang, saka na mag-sigarilyo. Putulog ko na lang. Kaya. So yun, syempre lalo na kung nakainom ka mo, inom mo na. Pag araw nyo may trabaho, kinaagahan, eh wala pong mag-inom. Syempre nagkakalot ba kita, mahulog ka ba dyan sa kinalot. Harap pati, mapano ka. Ano, bawal tayo, ingatan ko natin ang sarili natin, inot na inot, mayo mang kita. Ayuda, pag na-aksidente kay kalahi. Ano, so, magsuot din po kayo ng mga long sleeve kasi mainit po. Ano? Saka may pwede po tayo ano, sa indang water jar kung sakali. Magdala na din yung tubig. Ano? Sa diring tubig. Kung wala tayong water jar na ano, magdarata, mainito. So magdarang kupya. Ano po ang mga babae, kung may babae kitang matrabaho sa mga volunteers na, ano, dahil magparasubot yung mga sexy dress. Pwede man yan, ma'am. Paralando ka lang. Dapat ito man ang sumot mo na tirada. Harali ko nangyari. Ganahan man kami. Yan ang sinasabi ko. Baka maganda, surot yan sa Paano kalot. kung imbis magtrabaho sila, tindog ka kay hiling. Kaya, Bawal na. wala. Tada yan pare. So, yun. Magsulot tayo nung naayon po sa trabaho po natin. Ano? So, ano pa? May kahaputan pa? Ano mo na ba yun? Hindi ka nasupo, kapot na. Willing na kamukan sa bayad sa libo na. Ay, ako talagang kulang talaga para sa Pinarana. Nalimot ka lang ako ba? Kaya yung walang pasildo. Naman makukuha na. So, tama po ba? Ang trabaho lang natin Lunes hanggang Sabado. Yes. So, ang sahod niyan, kung ma-weekly po kamo, next, another week po, ha? Dahil po sa Sabado mismo, ha? Yung katagay pag Domingo mo, pasildo. Ikaw mo kakatagay ng ano, ng linggo. Pwede na lang iutang. Wala kang tagay. So, ang estimated po natin matapos ang ating trabaho ay 24 days. Ano po? 24 days ko pala. 24 days. So, ang budget po natin para sa labor, mayroon po tayong anong doon sa budget? Labor cost pa ang sabi. Papakumpit po natin. Wala kang kung another sanction. Labor cost. Na yung mga labor incentive, mga 380 yan, mga para sa grilyo, para yun. Mag-diet na muna kamo para may tubig. Pang-sultiro. Madali. Hindi lang yan. Madali kaya. 65, mabay ka mo sa lagan. 65, pwede lumapamasahe man ka mo. Hindi mo pwede gawin, pero 50 naman. Pero sa pamasahe na natin, pagkakanta naman. Sinunod ang bigatan, malapag kaya ano. Trabaho yung kami sa naga. Araw ka rin sa Taiwan, balik ka. Araw gani ka na yung kap. Ito yung sarong padeo.
taduwa man ang bigto sa suportahan, paano na sa 365 eh, rayok na maregalo. Rayok na mga pinagkakaya. So mayroon po tayo diyang 187K para po sa buka. Labor, 187,000. Halimbawa ngayon ma'am araw ka rin. Dahil pag ngayon ako po si 187 na siyempre, kung di ko ang nag-absent yan, dahil lang yan maiwasan na yung demanda ko siyempre pwede siguro na bagay. Ano daw kung pwede man siguro ang tada, either nagpagdaman naman sa mga labor na araw, kaya nagkaiwaman silang pagkapos. Kaya ako simple naman araw. Kaya Ano pwede. magansi trabaho, maabad na rin. Alam mo kayo, hindi tayo maiwasan naman yung magkapos niya. Ayaw, may sabi ma-absent. Yung absent niya. Kung absent sila. Hindi tayo may makaubos. Wala na 27 na yun. Kaya sabi ko, kung may savings, di ba ba? Ma'am. Sir, kaya po nagkapunta ko sa labor cost kasi may second option na itong ilalo, then tapos na itong sa labor ng baba. Halimbawa itong labor cost sa 187,000. 187,000, itong sample ko sa Baguna, 2,000 meters, i-divide ko yung labor cost na kantidad. Kung pwede mo i-kontrata sa inda sa mga laborer. Gusto nyo ipakyaw. Sabi mo ma'am, second option, talogin talaga sila sa labor. Dahil yung mga ini, dati na yung mga nagkakonstruction sa Kung labor. ipapakyaw po natin, kailangan po niya ng minutes na ipapapakyaw. Ano po? Anong kailangan niyo dyan? So, kailangan po, aprobado po yan ng council, tapos mabuo pa kayo ng grupo. At kwentadahan natin bawat isang tao kung magkano ang sasahutin. Halimbawa ma'am duman sa sample, wala, dapat mo na mo. Para makarita. Ako, ang pintada, pero talagang lowest, logi ka mo. Sample duman sa sunod size. Highway to Mr. Factor Family, sa dunta ng 70 meters ito, o 100 meters na. Kung mura no bagaan mailalaw duman. Tapos sa Sunpahid, 500 meters, kung mura na malalaw duman, sa kantidad na ito, sa 1.8, sa Sun4, Human, sa Sun3. Halimbawa kitang grupo, o kamo, sa 5, o ito ang kantidad na tatrabaho nito, finish project. Duman man sa grupo ito, finish project. Pero may mga supervise, si Foreman. Si Foreman, tapos itong sarong skill, ito body. Ang 24 days, nagkakot na po ito. Dahil mag-adjust na mga pambendang kalahi, ang council, mga pag-impulsar. So, ito ang maganda pigihilin ko sa inyong mga laborer. Kung lawagan sa subcon, sa kontrata, kaya lang yung sabi nyo, mag-ibog kita ng bago. Kontrata ko, bakit mong bagong kontrata? Nganing Solusyon. papel sa nag-iibong kaya, babagoon. Sa ito sa labor, talagang may manok kaya. Kontrata. Pakyawan, lalo sobrang init na niyan. Limang tao naman. Duman sa zona 5, dakon-dakon duman, alaba. Tarong grupo nga. Ang sobrang init na yun yan. Alas 8 pa lang. Ay, malanito ng wala. Pagkatapos ng init, may bagyo na ba? Number 1 na. Talaga namutan. Tagang nga ni ma'am, matrabaho pa yan pagkatapos pista. Pista. Ayaw pa yung hindi ko may download. Unsa ko yan, pero nagplano lang kita kung Parang abot sa ano. pag-abot yan pag-download, yun na yan. Tapo ko na ta. Mapunin ka doon. I-deliver na material. Ano man pala nung sabi ni Kagawad na ako yan, na ano si Kalahin na nagpukain mo ba na rin ang arda na rin sa kuyang pakyawan. Alat lang po, ano lang tayo. Doon, doon, Kitang tubig, ano? nasa baba. Pwede lang akong subtirin. Kaya iba mo ng tubig. Ikaw rin ha? Dali lang po ah. Ano lang ako, tubig-tubig sa baba. Nako doon sa simple.
Wala po siyang foreman nakasama doon. Leadman po yun. Deadman. Wala na naman, tapakyaw na to. Anong forman naman? Kaya wala, alimbawa si foreman, masama na doon kung gusto niya, sumama doon. Iyo. Ano po? Pwede naman yung ilagay doon. Ano? Hindi kayo ma'am, totally ma'am, mga masunin, mga finishing. So, pagpakyaw po, meron na tayo niyang timeline. Kung halimbawa yung 24, kaya nga pinakyaw, halimbawa, pag-agrihan ta, gigibuhan na lang nito 18 dias. Araw kayo ito. So, depende ka mo, kung ilan ka mo dumang tao. Ano po, at kailangan din po may babae pa din. Hindi po pwedeng walang babae na kasama dun sa magtatrabaho. Meron po tayong 35% na babae. Hindi ba na lang ma'am sa picture si babae? Kami na lang yung balik. Para lang. O yun po, yung ano natin doon. Ako mamaya ako magpapirma yun. So, kung gusto niyo po magpakyaw, so kwentadahan ta po ini. Ano? Kasi yun po yung ano natin. Saka po, kailangan, ang sahod po niyan ay depende po sa accomplishment. Halimbawa, gusto niyo na magpa-compute, mga 1 linggo din na trabaho, sige, 1 linggong trabaho. Ano po, computing ko po yun. Ma-inspection po ako at yun lang po ang sasahunin nyo base po sa output nito. Ano po? Sa input, sa output po nito, naman po kita mabase. Mayo na po kita kainin. Ang mawawala po dyan ay time sheet. Pero may logbook. Saka, pwede din po, si timekeeper, yaon pa din po, iwalay siya. Yaon po siya sa admin. Ano, nasa ano na, community. Ang mapasahod sa kanya si Tres. Nakahiwalay si timekeeper. Kasi nakahiwalay yung budget niya. Pati si foreman. Ano po? Yun naman po, so pwede magsalipo. So yun. Kasi hindi naman natin pwedeng walang timekeeper. Sino ang mga asikaso pag-release ng mga materials? Hindi po porket pakyaw kayo, kuha sa nakamungkuha dyan. Hindi po, ma-record. Then, i-check din po ni timekeeper kung pira talaga naglalaog. Tapos, kung tama man din si ginigibo. Ganon din si foreman. Kaya nga, yan kung pa din sinda dyan. Kung mapurmang pa din kita. Ano? O kung si foreman, si budget si foreman, ilalaag ka na din sa pakyaw. Pero si timekeeper, nakahiwala yan. Ano dahil, hindi pwedeng ilaag si timekeeper duman. Pwedeng si Dua nakaluwas. May foreman kita, may timekeeper. Ibig sabihin, ang gawa na lang ni foreman sa atin, nasa admin po siya, i-check niya po yan ang papakyaw na yan. Ano? So, may initial siya, mga perma kung may initial report. Na-inspect niya, yun ang pagkulayan tang nasa plano. Ano? Tapos, kailangan, kung na-agreean yan, 18 dias ka mo matapos dapat. Dahil kung hindi, mayroong liquidated damages. May bawas. Pag naglampas ka mo duman sa naulayan. Pwede ka mong mag-extension kung halimbawa nagparauran, pwede man yan. Nag-uran, eh, ka magkatrabaho, makusumalalo para ano mang kita dyan kung grabe ang uran. Pero kung medyo minimal ang ulan, wala tayo dyang mga suspension, wala tayong extension. Pag malakas lang ang ulan, ano, yun yung pwede sa inyong magpatigil ng trabaho sa mga nagpapakyaw. Ano po? So iba na yun, hindi na yung katulad ng rate na makikita nyo sa sinabi ko. Ano po, kukumputanta ito. So anong gusto nito? Pagpakyaw kaya, dapat kapag umumot yan kan mga kontrata. Oo. At halimbawa na, then yun doon ako doon ang pirang anda. Kung mayroon ka mong trabaho, tulong ako. Hey, dapat, siya ang duman na pangaran, kung pira ka mo, dapat yan, papakyawanin ka mo, alam nga, magralag ka mo dyan, tapos
tulo-tulo lang pa kamo. Yung ano yan, Eh, bakit kita ba pwede arong kaya? Ang pakyo sa diring hero. sa diring hero, pero dapat sigurado may tao ka mong matrabaho. Kapag mayong matrabaho, di paano yung matapos? Tapos dapat, ikaw talagang kaulay na, ano nga, sunod sa isa. Dapat isunodon mo to matapos mo to yan. Tirang tao ko. Ang sunod sa isa naman, ang malaw bigli. Isa na naman ang mga kontrata User niya. pa-distribute talaga. Dapat yan mo kasi kung at yan malugi ka na. Yan. Halimbawa, napagulayan natin, para din yan sa atuya. Kung nasa admin ka mo, hindi ka mo pakyaw. Halimbawa ako, si Purman ako. Onoy, ini, kailangan ang bawat isa sa tuya o sa maghapon. Pero siyempre may mga hukay, may mga arka, pwedeng partner. Ano, o, kitanduan, Noy. So, sabi ni po, kailangan maka 5 litro kita maghapon. Kung sa pag-aaralan po natin, ano, kung ilan yung kaya ng bawat partner, hindi naman tayo pwedeng maglagay ng 10 litros bawat partner na hindi naman nila matatapos maghapon. Kailangan, ang tapos, output talagang may iling na hukay yan. Hindi itong nakahukay si Saro, may walat ni Araw ka yan. Ano? So, ibig sabihin, si paglapat akang kasi pwede na natin isabay din, pag nakahama-hama na tayo, may kalahati na tayo din natapos, o sa isang zona may natapos na dyan, pwede na natin yung papasukan ng iba namang malatang king tubo. Ano? Habang na naghahukay doon sa kabila, may isa na namang may mga tao na naman tayo malagay ng tubo. Ano po, malagay na ng top stand. Ano? So, pwede natin yung gawin. Ganon din yun sa Pacquiao. Ano po, yun nga lang, medyo hassle ang Pacquiao. May mga dokumento, magawa tayong kontrata. Papanotaryohan po natin yan. Ano? Yun po yun. Ngunyan, kung halimbawa naman, gusto nindo na araw kayan. Kung halimbawa, si target nila, foreman, si target ta, ako, foreman, na-target na natin, natapos ng alas 3, siguro pwede nagtawag kuruli, parpahingalo. Kung natapos na natin yung output, pwede din naman yun, para medyo nakapahinga kayo. So, ganun din yun. Kung gusto nyo Pacquiao, mapanibago po kitang meeting, kaulangan po si mga matrabaho para sa Pacquiao, mapili po kamong Pacquiao leader. Kasi siya po yung mapermaduman. Ano? Tapos, ganun din po, kung malaag pa kita ang foreman, ano ka, kaulangan yan, hindi sige. Ngunyan, kung gusto nindo si foreman, para makadagdag pa din sa mga tao, ilalag na duman. Dahil na siya ang foreman, yung sa supervision niya, ilalag duman na siya masali sa mga nagtatrabaho. Sa Pacquiao. Sa Pacquiao. Kaya lang, problema, siyempre, siya na umaano sa tuya, sa admin, para i-confirm niya ako si Kak. Si Kagawad, si Kagawad, mga Kagawad na, kakalabang kamay niya. Kung mag-decide po ka mo kung gusto nindo Pacquiao o admin lang tayo, yung ano lang, labor, na katulad ng natural lang. Mga time sheet tayo, ano po, tapos weekly tayo weekly tayo masahod. Ano pong gusto nindo? Nawarara na. So, dito, ano na yung nangyari, be? Pacquiao, kadabo yung profilo. Iyo, yung ano. Para sa kuya, kuya, kung ayaw mo niya namumusa ng mga Pacquiao. Iyo. Doon tayo sa dati. Dati na lang. May admin na lang kita. Okay. Naman Yung natin na. Mga Pacquiao na kuya. Iyo. So, yung nanalo po dun sa ano ninyo, base po dito, si Cyberdome, sa tarpaulin niyo po, mayroon po tayo diyang contract amount ni Cyberdome na 320. Ang budget po natin dyan, 1,000. So, ibig sabihin, ang savings na magkano? 680. Tama? Kasi 1,000 minus 320. Then, dun sa atin pong hardware, ang nanalo po dyan si Eliza and Dugroy. Yung atin pong budget dyan ay 376,000. 376,994 cap. Yun yung
contract niya minus yung sa budget natin na 407. Magkano ito, boy? Ano mo daw, Noy? 407,494. I-double check lang natin itong savings kung tama. Sige na po, ma'am. 407,494 minus 376,994. Ito. Minus na. 407 minus 376. 376,994. 30,500. So, ibig sabihin, may savings po kayo dun sa anong 30,500. Ano? Then, doon naman po sa ano ninyo, sa equipment, o dito nga po ay naglampas si, Yes po. ano ma'am? Naglampas ng 2,500 si JPMA Hardware. Nag-negative na kayo dito. Ano? So, ang bawas na lang nun, Noy, magkano gabos? 3,500 plus 680. 30,500. Plus 680. Plus 680. Minus 25. 28. So, meron kayong 28,000 na savings. Pero ito si JPMA, naghabo. Tama ba, Ma'am Francis? Opo. So, kung naghabo siya, mga second option kita. Ang second yung panalo po sa, wala. Siya man lang pala ang responsive. Paano kayo makakapunta sa second lowest kung siya lang ang responsive dito? So, ibig sabihin, ma-procure pa tayo talaga. Tayo talaga mo pwede sa Wala po dito, hindi kayo nag-canvas kay Bugoy. O maulit po. So, ibig sabihin, yung sinabi ko sa inyong 28,000, hindi natin sure kung magkano yung pag-procure natin ng rental. Kap, meron ba kayo, iaano nyo na ba yung sa ano? Baka kayang i-gawan yung paraan. Alin mo? I-counterpart yung sa equipment. Meron ba kayong nahiraman para wag na natin itong i-ano? May picture check nga ni kung kundi nasa tinambak pa kaya. Para wag na tayo mag-procure. Materials. Kaya lang, counterpart yung cap. Ngayon, yung iaano natin dito, yung masasave natin na 5,000, idadagdag natin sa savings, tapos titingnan natin yung computation na idadagdag natin sa mga trabador na 365 bagasinda. Tapos gipunta, hindi kasi tayo pwedeng mag 400 kasi lampas po tayo sa labor code. Hanggang 395 lang po tayo kung sakali. Okay lang. 5 pesos. Sasarong semana, 30. Ano ka ang basic week? Ang ganun lang tayo pwede sa 395. Alam din ako ba kung ano masasabi kayo. Nasaan yung balikin mo, babe? Labas mo na. Pwede siguro dito yan. Magkano nga yung savings mo? 298 ang sabi. 680 po. Sa loob na po kami kaya. Mayroon tayong dadagdag na 30. Ano po? Kung halimbawa, 30 times, hindi natin 20 tao times 20. Pwede, kaya din natin yung dagdag kasi minsan. Inompute ko lang dito, 30 po ang i-add natin. Ano? So kung halimbawa, ang maximum taligdi na trabaho na nakalagay kila foreman ay 24. Ano po? Kung halimbawa, 30 yung itinaasta times sabihin yung tambahinting tao. Ano? 20 sa labor. Labor na lang. Times 24 days. 14,400. Kuha mo. Makukuha tayo. Salamat po ako. Pero ano? So, okay ba? 395? 395 per day. Doon natin kukunin sa savings. So, hindi na po natin kaya i-400. Bakit? Pag nag-400 po tayo, lampas tayo sa labor code, paano kita dumaan sa sangkuri ang bayan ko ba? Ang pa-approve.
Ano? So, hanggang doon lang po tayo. Okay na po ba yun? 395? I-ano mo, i-note mo, baka mamaya pasahod tayo 365. So, 395 lang po. Ano? So, okay na po ba yun? Sa payroll natin? Okay. Kung bayad din tayo, yan po yung ano nyo na, sa labor. 395 sa labor, 550 sa skilled, at 650 sa foreman. Malinaw po. At kung sakaling ma-start tayo, Lunes hanggang Sabado lang, Linggo wala. Pero kung napagpurulayan nindo, mag-ano lang kamo kay chairman, ikikap, na kaya nindo magtrabahong Domingo para matapos tulos, nag-iiling na tulad si Agong Kaptay Bida. Chairman, mukha siya ako parang hindi mo din. Ano po? So yun, kung araw dito, hanggang naman lang tayo, Lunes hanggang Sabado, dahil ka mo magalat, masahod ka mong Sabado, ano po? Next week. Lunes. Basta, ate, sabihan lang si, Linggo dapat na kay, Iyo po. kay Tres, para makasahod ka mo Lunes hinapon. Ano po? Basta yaon si ACD, baka, minsan kasi may training si AC. So minsan wala Lunes. Wala yung mga permanent check. So halat-halat lang kita, masahod na po ka mo. Okay? Wala lang tayong balik, ha? Ang treasurer mo may sahod. Puro sakit ulo. Yun nga lang. Pero ma'am, noon kita kayo makakapula, walang... So, basta po may download, mapasabi agad tayo dito, ma-meeting ulit po tayo. Kasi yung PO, ipapaserve agad natin. Once na na-receive na po ni